Magyabi eh, para na maglagyo. Oo, nabadamo nga daan piso. Dapat na mo yung palapitan. Hindi pa pwede man ka-video nga nag-picture. Wala ko nga. Loko na. Loko. Loko. Baksa mo siya. Ito yung Japo. Wala po sa palapit ng fish ato. O daw, bigyan naman palapit kay Papa ng fish. Sa kay Papa nga tingin na tanaw ay video abri mo tinggal ka do kami isda na. Kalam. Video ba na? Kalam. Eh, mo kagatilan tanaw kagatilan. Ay, sa kaya pa. Kalam. Kasakit siya magkagat. Kakalam. Kalam. Na, yun nagkiso kay Papa yun. Kalam. Sige mo naman ito papalapit ko. Kalam? Ay, wala kanina yan. Tolak ka na tolak. Fish picturean! Kalain, amo ka gini oh, kalam. May pa! Di ba sa kagwanta? Kalam gani. Kalain ko. Ano na? Video niya. Hindi lang. Ngayon niya kagmay na tani, kalain sa dako. Alam. Baby. Sige mo ka papalapitan na. Para may experience, mara na. Di ba pagpalayo? Tistingin lang bala. Tistingin lang bala. Araw na. Ako hindi. Kalam. Hindi sakit, kalam. Tistingin bala. Wala sila sa Alam ka, alam video. Yung ulat, tingnan pala pito. Nadlock ka! Ikaw pala. Laka, para na nagmayo. Ano nagagmayo? Ano na, batahin mo si... Muyo nga, kaya ko akala nila doon dito. Ay, ka pa doon. Kalam video sila mga gato. Kasi ganap pa! Wala na may kapain. Banta ka kalam. Ang gagmay na gusto ko yun. Nalak ko video. Ay, hindi lang dagpo.
Ang gagmay, may kapalapit mo. Dami mo dyan palapit, oo. Hmm? Sa akong git sila yung tiil ka palapit, oo. Oh? Matanaw ako sa iba niya fish.